cooking my own version of pansit. So these are the ingredients. So we have bihon, we have kaning baboy, and then naatay carrots and also bagu beans, and then we have cabbage, and then the spices. Una is atong painit ng kaha. After mainit na ang kaha, ato nang ilunod ang mantika. So make sure na init ang ato ang mantika before na to ilunod ang atong mga lamas para nindot ang iyahang paggisa. So i-check na na to kung init na ba ang mantika. So kung init na, lagyan na to ang mga lamas. So kaya init naman ang mantika, ato nang ibutang ang atong mga lamas para igisa. So ang unang atong gisa is ang ahos. Sunod sa ato ang ahos, kailangan ato ang bombay. Next, kaya ato ang kamatis. Sunod sa kamatis, atong bell pepper. Ato na sa isunod-unod ang ato ang kainin. Sunod sa ato ang kainin, ato na sa isunod-unod ang carrots. After sa carrots, ato na ilunod ang ato ang bagu beans. Pag medyo luto na nga ito ang mga gulay, ato nang ilunod ang ato ang tubig. And then put soy sauce. Put salt according to your taste. Put seasoning according also to your panlasa. Traditional panlasa. Gising. Video din. Hi. Cesyl, Atong tilawan kung sakto na ba ang lasa. yummy. Kaya ito ang pabukawan. Snack na this time. Pizza time. Kinibukaw naman, ato nang ilunod ang ato ang bihon. Okay, karaw-karawan na nato. Ilaw tayo. Tada! Ato na sa itong tilawan. Kasi nga tayo reaction tayo. Next, ato nang ilunod ang ato ang mga leafy vegetables. Last, ato iset aside until maluto ang cabbage. So, this is our finished product. Before I end this video, I would like to shout out to Tomoe Ichigawa and Reggie Livanes for supporting. Thank you so much. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!